Okay, good afternoon. So pupunta po tayo sa papalitan ng gulong ngayon at papalitan natin tong rim. So meron pong binigay sa atin yung brother ko from Manila, pinagpalitan niya. So gusto niyang makita rito kung anong itsura niya pag nakakabit. So pakita natin sa kanya. Okay. So ito po yung old na itsura. Mamaya po papakita ko sa inyo habang pinakabit yung bagong ilalagay, and then kung ano ang final na itsura niya. Then pwede pong makuha yung input ninyo kung anong mas maganda. Ito po medyo sporty. Itong ipapalit natin is siya, old school design. So pakita ko po sa inyo mamaya pag nandun tayo sa paggawaan ng gulong. Okay? Salamat po! Okay, so nandito na po tayo sa Cala Bridge. Then ang landmark lang po natin is pagbaba dito sa kaliwa. Nandun po yung Bridgestone tires. So po tayo lagi sa kanila papapalit ng mga gulong, papa-wheel balancing sa mga light vehicles natin. Minsan kay High Pro naman po, auto parts pag available sa kanila. Pero karamihan po kasi nung gulong natin dito na nanggagaling kay Bridgestone tires. Sila na po yung lagi natin ito nagpapalitan. Okay, so pag may mga pan po kayo gustong ipapalit na gulong or kahit change rim lang, then po sila, mga magigiting na mga support team natin sa Bridgestone tires. Okay? Pero hindi nila alam ngayon na palit na rim lang po tayo. Okay? Hindi na po ako nakatawag bago pumunta. Salamat po, update ko po kayo. Okay, so nandito na po tayo ulit kay Mamagi. Mamagi, good afternoon. Sa dati man, pakita. Hindi ka mo no aramid tirota ati ma'am. Baka nagdati mo ako mag-business. Baka box lang ati nakakabit. Ati nakakabit is rota ato eh. Pero ati from Japan. Di ka mo no nagapon na nato. Cross mo ito na. Cross country. Okay. So let's see. Okay. Pero ati sukat ta kuha to awanti kuha na balanse. Okay sir, kita man na itsura na classic. Actually ati sporty adi ka classic. Pagpadasan lang mo total ka damage X4 available ta. Sir, lalay lang ha. Ito po kasi bagong lagay natin, tapos biglang tatanggalin ulit. Normally po pag nagpapalagay ako ng bago, hindi wala nang tanggalan until ma-flat. Kaya lang ito kasi meron tayong bagong rim. So sir, same lang, medyo banatan tamang basit si brass niya. Yan. Yes. Tapos sir, sukatan tapitunan. Tapos wheel balancing. Actually, napintas sa kitipito ngayong kabil lang eh. Kasi ano tama ko ano ka, halos barbaruma eh. Yung kata, pinagkitam sir. Natalang dyan style na lang. Okay, sukatan tat, ano sigurado? Makatawin lang saling kabil. Pero may merno ka, ay sigurado tat, ano, walang agam-agam. Ura-ura na papananta. Yan sir. Babalin batang ikatin lang ang upper jive. Style na lang. Sige. Kabil na.
Isang katatan. Pero no halos barbaro pa, hanta pa pwede na yung talatan mo balik. Di siya, hindi na may kamera. Maperde ate. May kat. Matantan. Ay sublita ko data kung ano pintas ata. Kasi sa lipan sa JT baro na. Okay. Ano? Okay, so again, pagkalagay po, medyo inspect ng konti. At pagkakataon na naman na natanggal, okay, this pads, this rotor disc, okay. Okay. Wala lang. Yan. Ganda po na itsura niya, old school. Ang pagkakalam ko po, pinakulayan lang to ng gray eh. Dito yung original kulay niya. Parang black. Black po yata. Black yan. Parang mas maganda po yung kulay na nilagay ng brother ko. Mas tumingkad. Mga dati style na. When sir, kami tikas la cover. Nga pang mas luma. Ay hub cover. Pero mas gusto ko po yung ganyan. Ayoko yung nilalagay yung parang plato na mangkok. Magiging masyadong old school na po yung itsura niya. Parang classic. Palengke siya. Oo. Yung bowl. Parang bowl na. So baka hindi na siya bumagay sa itsura kasi nagbulbar na. Yan. Ada yung stainless di Manila, sir. Ano na ipadala? Kasi wheel balancing tapos lang ang mixer niya. So nung suplita di inigkat ta, since na wheel balancing mo, kailangan wheel balancing ulit ma din. Kailangan ulit. Gamin din pinagsusukat mo. Baliw. Sir, ano sa tingin mo ang itsura? Mukhang mas gumanda o Old school. O mas lalong gumanda? Parang pag tinitignan ko po, parang mas naging heavy duty ang itsura niya. Kasi sporty po yun eh. Excited po akong makita yung difference. Pero actually, nakuan na po ito. Nakita na natin ito nung pinag-swap natin sa Manila. Pero hindi po yung Toyo tires and then hindi pa po naka ARB bumper. So ibang iba po yung itsura niya before. Kita po natin mamaya pag nalagay. Okay. Champion. Sir, niya pinagkitam. Niya. So, pwede pong pa-comment na lang kung anong sa tingin nyo mas gusto nyo. Talagang nagmukha pong old school yung harap, tapos yung likod sporty siya. Kaya lang sir, di ba yung gulong natin medyo sporty yung gulong eh. So ano sa pinagkita mo sir, kung anong mas okay? Parang bulletproof. Parang bulletproof pa, kumbaga mang heavy duty. Okay, so lumalabas itong pinalit po natin, parang yung mga pang rugged talaga, pang bundok yun, pang Jaforms yung nasa likod. So yun po ang medyo magbabago yung parang aesthetics ng jeepney. And then nabulbar pa siya, so mas bumagay kaya sir? Dahil mas naging sporty na siya eh.
Naging pan na, ano? Pag-adventurous na. Ikaw, Ma'am Maggie, anong sa tingin mo? Ano ang mas gusto mo yung bago? Si Ma'am Maggie po. Malinis yung rim niya. Mas visible. Po. Parang mas makita mo yung review din samantalang kasi hindi mo siya labay. So kay Ma'am Maggie po, mas gusto niya tong bago. So mas pleasing daw sa mata. So, ang type ni Ma'am Maggie is yung old school pero mas may dating. Yan. So ang itsura niya talagang parang mas naging pan po. Mas naging old school yung itsura. Okay. Parang habang tinitignan ko sa umpisa, para sa akin po parang mas gusto ko yung dati. parang mas pogi yung original para sa akin. Pero subukan lang po natin. So makita lang natin yung kanya, yung itsura niya after mapalitan lahat. So kasi isa pa lang yung nailagay, so tignan po natin kapag kanya. So dalawa po ang naging personality niya. Isang pang adventure na medyo pang pogi, and then isang parang pang workhorse. Pogi rin siya pero parang talagang pang workhorse na to. Ang mga disyerto, mga mas may hirap na daan. Parang ito po ang kwan nito. Naging personality nitong rib na to. Okay? So tingnan po natin pag totally na ilagay na. Salamat po. Again po, kapag papalit natin ng gulong, nagpapalit po tayo ng bagong piso for safety purposes at hindi naman po siya ganun kamahal. And then again, after palit, kahit na ibabalik ulit po, wheel balancing po ulit para sure lang na less tayo sa vibration. Ayan. So manutimays ang kapito, sir? 60 sir. 60, okay. So hindi po siya ganun kamahal, 60 pesos. Pero highly recommended po na kapag nagpapalit tayo ng gulong, palitan na rin po natin kagad yung pito para sigurado po. Lalo na mga tubeless po ito. Mamaya biglang mag-leak dito sa leeg and mataon sa hindi magandang lugar. So napakalaking abala po. Okay, so yan po, nakababa na. So yan po ang ating actual na itsura pag nakababa na. Okay, so sa tingin nyo po, ano ang mas gusto nyo? Yung bagong lagay o yung dati? And sa akin po, personal, parang po, siguro mas nasanay lang ako sa bago, ay sa luma. Kaya parang mas gusto ko yung original niya. Pero itry po natin siguro 1 month, let's see kung gugustuhan natin over time. Pero kung after a month at talagang hindi po natin siya magustuhan at talagang naninibago tayo, so ibabalik na lang po natin yung original niya. Okay? Pero so far sa tingin ko mukhang okay naman po. Mas talagang mas sporty lang kasi yun. Dahil unang-una nakikita mo natin yung loob niya. Dito nakikita natin yung kanyang rotor disc dati. Ngayon wala na po, totally nakuberan na. And then color wise, mas para sa akin mas bagay yung black na yon sa aesthetics ng Tapalodo. Ito po kasi naging gray. So gray, silver, so wala siyang mai-connect na kulay. And then yung titinan nyo po yung wordings ng Toyota sa gulong, mas pan siya, mas malakas yung impact niya sa black.
Ito, pag nag-fade po at naging puti, baka lalong magiging pale yung itsura. So, yun lang po yung nakikita ko ngayon. So, as usual, visual inspection. Habang nakababa yung gulong. Pagkakataon natin na masilip po yung pangilalim at ma-inspect. Okay. Yung ating ARB differential breather. Okay. So pag naikabit po natin yung isa, then let's see yung real itsura niya. Okay. Parang pan po ito yung concept ng mga old na Land Cruiser. Pero mga steel rim. Ito po is forged na alloy. Okay, so tingnan naman na po natin itong right side rear for inspection. Yeah. Okay, good. Service man di Quata. Naka start. Yo. May martilyo ano na. Sir, tayo. Naka-flash. Okay. Ito po pala yung original kulay talaga, black po. So ito pinakulayan na lang ng gray. Okay? Pero nung bumaybayag ko sa pumimpintas ba, siguro sanayan lang siguro talaga yun, sir. Sir, bago tayo kabil ke Ikwata. Yun. Yan sir, nakakulat okay sir. Okay. So habang tinitignan ko po siya, habang tumatagal, parang mas ma-appreciate. Pero talagang very obvious po na yung dati is more sporty. Ito mas more classic ang look niya, ang looks. And then sa tingin ko po sa pagkakakonstruct ng design, parang mas matibay po siguro ito, lalo sa mga biglang nagaraw sir. Aha, so ito po yung isang issue rito. Pag sinukatan taman sir, di bangir kita talak. Tapos no madi, yung tatiman ngay kabil tatoy. Kami nang napintas nagtay-tayo ka tayo. Nag-ikot yung tatiman ngay kabil. Masal natin ko kailang guma ay Kantati goma sir. Kantaman sige man sir. Katantaman ta. Tapos pag-try ta pang pagsukat yung bangir. Kami lagi dati talaga nga minartilyo ta pa'y dandahan na eh. Ate medyo kami nagpaspas nga na yung kabel. So medyo mas maluwag po yung butas.
So try nating lagyan. Kung maganda po sigurong ilagay dyan, silicone, pero wala naman po tayong dalang silicone. So try lang po muna nating pagpalitin sa kabila. Then kung wala, gawan na lang po natin ng paraan ng manipis na goma. O kaya siguro, sir, electrical tape. Anda, electrical tape. Sir, nalawa. Ay. No, tata sir, arami dyan ta. Electrical tape. Pero padasin naman sir, pamantay. Baka kaya mga pagsinukatan lang. Dalo kay lata. Sige sir, ikan taman ti kwa sir. Iti duwa nga patong ti electrical tape. Nakatawa na mahagdakan. Okay. Gas-gas ka lang ako. Okay. So, try po natin yung electrical tape technique. Manual. Okay, so lagyan po natin ng dalawang patong ng electrical tape. Bakit? Okay, try. Yun. Okay. Aji kwa sir. Aji pana bago tayo talmag. Naman pong tama pala. Na-off-road. Sir, bit lang ha. I-align tapay. Yan. So. Kaya natin open can trim sir na. Okay. Sakto sir, dua. Sir, aji ko na aji level TS. Tinagtapay lang. Say sir. Day, nato. Ang kumimbato mo, basta binatog ko 20 open. Basta nakakalinya, okay atan. Ayos. Huwag basta tinga. Parehas, okay. Thank you. So medyo sumikip na po siya. Tamang-tama lang po yung dalawang patong. Ayos. Yun. Yun. Oo. No, bumaybayag ma'am, medyo okay mo yung mata. Kaya lang nabayagak, nabayagak siguro nga na Canal Yente original na. Ito nga di tinakasanayang ng itsura na. Then hindi sila katang mga biglanik sa balibot tayo. Pero no, bumaybayag kas lang okay man. Pero talaga mas naging kasuna niya, mas naging classic look na. Bangir. Tingnan po natin yung kabila at naikwan na. Yun.
Yun. Ito po ang kanyang final. Okay. So medyo nakakapanibago lang po talaga. Hindi siya mabilis na parang i-accept yung changes niya. So okay. So subukan po natin siya ng ilang buwan, and then kung magustuhan, tuloy-tuloy. Pero kung mapag-isipan na ibalik sa original niya, then ibalik na lang po natin after a month. Okay? Okay. So ito ang ating bagong rim. Okay, so let me know po. Feedback na lang kung anong mas gusto nyo. Ayan, subukan po natin itong rim na pa. Okay, salamat po. Okay, so let's G back to work. Thank you, Lord. So medyo maaga pa po para sabihin, pero parang hindi ko po alam, parang mas gumanda yung kanya, yung takbo. Ang nakalimutan po namin gawin is timbangin itong bagong kabit kung anong mas magaan, yung dati or itong bago. So maganda rin po sanang info kung natimbang para malaman natin kung mas mabigat itong nailagay or mas magaan.